Magandang tanghali po mga kabayan. Ngayon po ay isi-share ko sa inyo kung paano magpalit ng convenience outlet o socket outlet o saksakan ng appliances o ng electric fan, ganyan o ano man. So, report po kasi nila yung isang socket outlet o convenience outlet na ginagamit doon sa kwarto ay nagluloko daw po minsan pagka ah, may sinasaksak ka, lumulubog. Bali, ito po. Pagka po may sinasaksak sila, lumulubog daw po ito. So, hindi nila maisaksak ng maayos. Ito po, lumulubog. Kasi, kung makikita po natin, ito po pagka nakalas dito sa gilid yan, pag nakalas po rito sa magkabilang gilid yan, lumulubog na po yan. Pag sinaksak mo, kaya dahil po plastic lang hindi naman kagaya ng Panasonic ito o National na bakal yung kanyang frame. So, ang unang-una po, lalagyan muna natin siya ng jumper. Ito po. Dito po. Kailangan po kasi ito, isang outlet ay magkaroon ng connection bago natin i-connect dun sa power supply niya, doon sa pagtatanggalan. So, ang mangyayari po niyan, kukonect natin ito dito. Ito po yung mga terminal sa loob. Bali po, para ma-connect natin ito dito, ito po at saka ito, pagkukonektahin lang natin, ito at ito, pagkukonektahin lang po natin. Pagkatapos po itong terminal naman ito na po yung kukonect natin dun sa power supply o dun sa pinagtanggalan. O kaya po dito, pwede rin. So, simulan na po natin. Kailangan po natin ng jumper wire. Ito po, puputulan tayo ng jumper wire. So, mga ganyang kahaba siguro. Tapos kung mapapansin nga pala, may strip gauge po yan. Ito po. May strip gauge siya, ayun. Yun po ang ibig sabihin nun, yung strip gauge na yun lang yung babalatan natin na alambre. Halimbawa po, ito. Yan. Yan po, ganyan po. Yan lang yung babalatan natin na alambre. Saglit po. Gawa tayo ng jumper wire natin. Ito mga ganito kahaba. Pwede na po natin. Ayan po. Mahaba na to. Pabalatan na po natin. Kailangan ganun lang siya kahaba. Ito po. Ganun siya kahaba. Kung sa mabro po, putulin na lang natin. Kakay. Yan, eksakto. Ito naman po. Sa kabila. Ganun din. Putulan na lang po natin kapag mahaba. Okay po, ayan na po. So, isa naman. Ito po.
Ayusin na po natin. Kailan po i-twist natin na maayos para pag ipinasok natin ayos. Siguro yung isang jumper natin. Yung isa pa. Yung pang jumper po natin, pwede tayong gumamit ng 3.5 mm square or square mm na wire, or pwede rin naman pong 2.5 kasi jumper lang naman po. Pero dun po sa linya talaga, yung branch circuit ng saksakan o convenience outlet, 3.5 po ang usual na ginagamit doon. So ilalagay na po natin, jumper na po natin. Pag isinaksak po natin to, automatic na po magki-click, lalak na po. Pag tatanggalin naman natin, kung makikita nyo po yung puting ano ba ito? Puting pinipindot doon sa loob. Pag pinindot po, kaya lang hindi gano'n makita eh. Pipindutin lang po yon. Pag pinindot po yon, luluwag po, pwede na natin bunutin yung wire kung magtatanggal po tayo. So ngayon po sasaksak lang natin ito kung saan na po siya maglalak. Testingin po natin. Po, matibay na. Ang isa. Isa naman po. Pasensya na po at hindi tayo magaling na electrician. Matagal na rin pong hindi tayo gumagamit nito. Ayan po. Ayan po. Sak natin. Ayun. Matibay na po. Dito naman po sa kabila. Tama ba yung strip gauge natin? Tama naman. Kabit na po natin yung isa. Ito po. Tapos yung isa pa po. Ayos na po siguro yan. Tibay naman po. Tibay na siya. Testerin po natin. Para makasigurado tayo. Gagamit po tayo ng tester. Bale, ohmmeter function po, continuity. Lalagay natin dito sa common. At saka ito pong ohmmeter symbol o omega symbol. Dito po siya. Ito po yung gagamitin natin. Ohmmeter function, continuity. So, kabit ko na po. Common sa kabog.
Lagay ko po rito. Maski saan yan. Ngayon po, dapat po ito at saka ito may connection. Ito at ito may connection para po pagka nilagyan na natin ng power supply, pagka may power na po rito, may power din po rito. So ito po at saka ito dapat may connection. Ito at saka ito dapat may connection. Sorry po. Ito at ito dapat may connection. Ito at ito dapat may connection. Ito at ito dapat wala pong connection yan. Ito at ito dapat walang connection. Testingin na po natin. Ito po yung tester. Yan po. 0, 0 po ang lumalabas kapag may continuity. Dapat ito may continuity ito. Tingin natin dito. Saka dito. Yan po. 0, 0. Ibig sabihin may continuity. Tayo sa kabila. Teka. Hindi yata napindot na maayos. Ayan. Hindi napindot na maayos. Saglit po. Isa lang po kasi yung kamay. Sensya na. Ayaw ah. Ayun. Nawawala. Teka po. Ayos lang natin ang master tester. Dalawang kamay na gagamitin ko. Ayan po. Ito po ba? Ayun, 0, 0. So, ibig sabihin, may continuity siya. O, pwede na po natin ikabit to. Siguraduhin lang po natin na mahigpit. Mahigpit naman po. Wala namang problema. Sige po, ikakabit na natin. Ito po yung papalitan na socket outlet o convenience outlet. Ayan po, lumulubog. Kaya po pagka sinaksak minsan yung electric fan dyan o charger na cellphone, hindi maisaksak maayos. Ayaw pumasok na maigi yung saksakan gawa ng pag lumubog ito. Halos kalahati lang ang maisasaksak. Itong isa ayos pa eh. Pero palitan na po natin. Testerin po natin kung may power supply. Ito po, gagamit tayo ng tester. Gagamitin po natin uli yung voltmeter AC. Lagay po natin sa 500 volts kasi po ito yung range na kayang bumasa ng 220, 300. O pag dito po natin kasi nilagay sa 200 volts, hindi niya po mababasa, out of range po kasi mas mataas sa 200 yung susukatin natin. Sige po. Dito naman po sa tester, para sa hindi nakapanood ng video, ito po yung voltmeter, yung letter V. Ito naman po yung common. So ilagay lang po natin dyan yung isang terminal at saka dito naman yung isa. Ganyan po. Sukatin natin kung may voltahe. Ayan po, 225 volts. So hindi natin pwedeng galawin. Kailangan po patayin muna natin yung circuit breaker. I-off po muna natin. I-off ko na po doon. In-off ko na po yung circuit breaker doon sa panel board. Tignan lang po natin kung meron pang power ulit. Yan po. 0 volts.
So ibig sabihin wala na siyang power. So pwede na po tayo magsimula. Kung wala naman po kayong tester, pwede nyo pong gamitan halimbawa ng appliances. Saksakan nyo muna ng electric pan. Tapos i-off nyo po yung breaker. Pagka namatay po yung electric pan, ibig sabihin po wala ng power. So pwede na rin kayong gumawa. Babaklasin na po natin. Yan po, lumulubog oh. Natanggal sa frame. Lalapit po natin yung camera ng konti. Ayan. Para mas malapit. Ayan po, natanggal na oh. Hindi ko pa tinatanggal yung mga saksakan. Natanggal na kaagad sa plate niya, maluwag na. So, okay po, tatanggalin na natin. Bali, tanggalin po natin to. Tanggal na rin yung isa, maluwag. Ito lang po, gagawin natin. Pipindutin lang po natin to. Gaya po na sinabi natin para mabaklas. Yan po. Pagkapindot, ito, ang kalas. Ayun. Ito na po. Dito natin ikakabit ngayon yung kapalit na convenience outlet. Ito po yung dalawang linya. Maski po magkapalit. Kasi po Meralco naman dito, line to line tayo. Walang problema. O maski nga po sa probinsya, line to neutral, pwede. Kaya lang po sa ilaw hindi pwede. Pag sa ilaw po dapat yung line, yun po ang pupunta sa switch. So pwede po magkabaliktad, socket outlet naman to. Maski line to neutral o line to line yung services. I-twist po muna natin ang maayos yung mga alambre bago natin ipasok. Kasi po pagka hindi tinwist malaki yung kanyang diameter, baka hindi pumasok. Mainam na rin po yung i-twist natin siya. Ngayon po siguro yan. Ngayon po ikakabit na natin dito po. Mas maganda. Maski saan naman yan eh. So dito po. Kabit na natin yung isa. Ayan po, matibay na. Push natin ang maayos. Ayan. Ito po natin. Ayun, matibay na po. So, kakabit na natin siya.
okay na siya. Kabit na po natin siya. Ito po, ilapat lang natin ng maayos. Sigurado yan. Ilapat lang po natin siya ng maayos. Pagkatapos po, screw na natin siya. Lagyan muna natin yung isa. Ayan. Kumapit na ba? Pagka kumapit na po yung isa, madali na lang yung isa. Ayun. Okay. Kung mapapansin nyo po yung slot ay malaki po. Yan po para ma-i-adjust nyo pataas o pababa. Bago nyo higpitan ng sagad pantay, kailangan po checkin natin diretso yung alignment nya, vertical, horizontal. Yan po, pantay naman siya. Yan po. Okay na. Ang huli pong step. So ilalagyan na natin itong kanyang takip. Ayan. I-on ko lang po yung circuit breaker saglit po. Bale, in-on ko na po yung circuit breaker sa baba. Nagsusupply sa convenience outlet na ito. Testingin po natin kung gumagana. Testingin po natin kung may voltahe. Gagamitin uli po natin itong tester. Dito po sa kabila. Yan po, may reading halos 228. Dito naman po sa kabila. Hindi ma-testing. Ayos. Teka. Ayan po. 228 volts din po. Subukan po natin kung gagana. Ito po, gagamitin natin ang maliit na wire dito. Subukan natin isaksak. Ito po. Dito sa isa. Ayun po. Gumagana. Tumutunog. Dito naman po sa kabila. Ayun po. Okay po, gumagana. So, ganun po. Dahil po limitado ang mga tools natin, wala tayong wire stripper. Tapos yung mga gamit natin medyo mapupurol, kaya minsan po mahirap magpalit. Pero natapos naman po natin maski papano. So, sana po may natutunan tayo dito sa video na ito. Kung nagustuhan nyo po, sana i-subscribe nyo naman yung channel ko, tapos paki-like na rin po. Maraming salamat po sa inyo.